Ano? Grabe yung pag-ubo mo sa akin, ate. Kung diyan ka umubo, mas okay kasi wala kang kaharap eh. Pero yung tinakban mo, pero sakit minsan. Never ba nangyari sa'yo yun? Yung naubuhan ka? May naubuhan ka? Pero ito yung nagtakip, yung ba kaya ka nagtatakip kasi nahihiya ka. Tama, Pero tama. sinadya, kasi hinarap mo sa iba. Oh, at least natuloy yung ubo niya. At least yung ubo mo, hindi napunta lang sa kung saan. May nakinabang. Maya. Thank you, ha? Ang tanong, amoy langgunisa ba? Ay, hindi. Tawag ng tanghalan sa